Saan? Ako teddy bear. Hala. Ang sabi nga teddy bear dahil. Yung mga teddy bear. Oh, Ang laki ng teddy bear. bapak kayo teddy bear. Nagsama? Anak na baka matulog oh. Upo ka? Ano siya upo? Ganun na amoy ng teddy bear mo. Ha? Amoy mo nga. Amoy. Amoy. At saka take note. Yung teddy bear mo. Ano? Hindi nagsashower. Panty lang. Nakita ko. It's so busy mo ginagawa. Ano nagising? Isa na sana na MV1. Biwan dyan. Kasi mo na ba yun? Oh. May mga panting seamless, di ba? Yung hindi bumabakat. Seamless ang tawag. Pabilan mo siya ng panty sa Manila. Paano to pag lawlaw yung panty? Oo. Lawlaw naman talaga yan. Oh, inano lang sa taas talaga. Ah, murag kang Louie man eh, or sa iyong papa. Panty na or sa gaming. Ay! Pwede rin trapo dito sa sila. Yung ano ba, gamit daw. No, sinod lang. Saman. Oo ma. Ano ba talaga kasi yun? Baka... Meron magaming ang pista. Ano na, balipag yun. So, may bakang. Correct ka. Meron gaming ang pista. Kasi kwarta pero tara. Oo. Kakon. Nagajig-jig ang kwarta na kita dito. Nakarami to. Hindi pwedeng haalis ang isang bakang na 300, 400 lang pera. Hindi ako naniniwala. Bakit sa sugar siya? Ay, bakit isa day? Ang alis mo, man tinipi. Ang alis mo, man. Ano na? Umanta sa dagat dito? Lost stress. Sinagkas yung kuwan. Bibitok, mga tinipi. Saan lang yung kuwan? Allow, fine. Apple mo na. Yaman. Naka-apple kuwan ka, watch. May mong pantig. Gaming. Tsaka. Wala gaming ang pista. Gitrapad to po. Kusina. Baka kasi pinanggigigilan si Bakang. Ha? Pinanggigigilan kaya nalawlaw na yung ano niya, panty. Kanyang uyab. Cooking at the bear. Naman. Kaya ba na cooking at the bear? Tsaka ibang klase yung ano niya, sumasabay sa'yo. Sa? Kay Gwen. Wow, yung hiya. Meron ka. Yung hiya naman ako sa iyo ha. Kala mo Nandito pa rin ako sa orange. Ayo. Ayop kayo. Iba na yan, wala na yan eh. Last Christmas ko ma? Hindi, nung pandemic yan, 2021. 21 o 2020. Ngayon. Pagod ang teddy bear namin. Bango na ba? Ano mapagod ang teddy bear? Oras na. Alas 12. So alam mo na, pag alas 12 na, kain na. Kakain na ang teddy bear. Alulululul. Mag-shore? Sure, ay. Sure, Mag-shore? Ha? Mag-shore? Kain na naman kayo. Ay, sus. Nakailang ka nga kanina. Oh, wala na talaga naka-live. Kainin na ang teddy bear. Ano ba makain ng teddy bear? Ha? Ano kakainin ng teddy bear? Ano gusto mo, teddy bear? Gusto pa po ng gusto nito. Hindi pa suot ko. Ako nakita bakang, uy. Luoy na lang ta. Ano ba kasi sikreto, Inday, para mas sexy daw? Turuan mo naman si dapat Bakang. mag-gym siya lagi. Gym man lagi ang hawak. At saka pag tapos niya kumain natutulog.
Inahin na Hindi inahin. na teddy bear. Ano, Ha? ano na? Wala mutot mang kano. Okay, matasan. Di ba? Di ba? Yan siya. Ganyan siya. Ganyan. Ganyan siya. Ganyan siya. Pwede na ko, makatanda. Bagnot man. Wala manggap. Color mo ako magpaputol ng mga tumoy. Nakapagay mga patay. Oh, babahan mo. Lansam. Buhi nung tani kaayo tanali. Buhi nang takayong na. Buti nga buhay pa eh. Kaso nung plancha ni Ma'am si G250, putang ina pagganong ko na. Sunog lahat. Gupitin ko ulit tong door. Ang kaganapan namin dito. Habang nakapag-church kami ng very, very light. Buti pa kayo.